Meron tayo dito Hyundai Starex. Sabi ng may-ari, may naririnig daw siyang ingay sa makina. Tuwing kailan ba naririnig yung ingay? Yan, pag ano, yung pag sa may makina, yan, Pag start. Ang ingay. Lumalangit-ngit. Oo, testing natin, pakinggan natin. Sige, start. Nakasindi na yung aircon yan. Ang daming kalog, oh. Dami nakalampag na eh. Patay muna. Air cooler. Nandun ang screw nyo, oh. Kaya mo. Naluwag kasi ito. Oo. Hindi ko paano kumakalampag kasi ito. Kaya nga. Ang gagawin natin, bubuksan muna natin yung kaya natin buksan sa ibabaw. Lahat na nasa ibabaw muna. Lahat ng mga cover na kumakalog-kalog na yan, tatanggalin natin. Tapos, susubukan natin ulit paandarin kung mayroong pagbabago. Una natin gagawin, troubleshoot. Tanggalin natin lahat ng naglulus. Lahat na naglulus, tanggalin natin. O nga, no, puro maluwag, oh. Oo. Ito. Ito lang, maingay na, oh. Ito. Ayan. So, yun muna. Kuha tayo ng gamit.